lalapit na dyan. Eto po meron na po silang na-harvest. Dapat makat. Ang bilis, no? Isang ikot na lang yung makarating sa dito. Kamusta ang asyenda? Ito, nagpapaani na ako. Wala na akong pera eh. Kaya kailangan ko nang i-ano to. Dispatch siya. Dispatch siya. Tawag dyan, Mark. Oh, yun na. Mayaman ka na, Marcela. Oh. Hello, madam! So, last na Mars, matatapos na. Oh. Bakit ganyan? Anong meron? Basa? Ito. Nagano siya. Pawis. Patapos na po. Mars, mamaya pipicturan kita dyan sa mga inahin mo. Kasi harvest season with Marcela.